ng kapalaluhan, mapagbagong-bagong araw. Likot walang katwiran ang yung pinagdarayaan ang mga tao sa bayan. Daan-daan eh. Yan sa pinyansa eh. Sabihin dapat paputol na ni Edwin. Wala tao! Ikaw ba na yung alimbatas na nagkalalong bangusa? Kung magbibig mo ito lingas at sa kapalano ang lahat sa puno iyong harap. Bago ay kaugalian, nagsinamang mamaya. Una, ayon sa may hanap, sa matuwid o diliman, bigay po rin kalugdan. Ilaban mo! Madali sa pagkakas! Kawan! Kumuha ka ng tubig at ilagay sa baso. Walang lasa! Di ganong galak na yung aking matatanggap. Yung lamang gawing alak, itong tubig na aking hawak-hawak nang mainom nating lahat. Bakit? Bakit sa aking malas, tuod ang siyang katulad, ni Misa hindi ka nagsaan? Hindi ba't ikaw ay hari? Na sa'yo'y nagmimiti sa sagot mong oo at hindi? Bakit ka nagtaguri at ako'y inaglahi?
Ang libre ah. Dali ah. Ang tubig na aking balon. Ang kalayuan. Ang paral-paral mo, mga rani. Ilaman ko! Mga kasama, aking tatayain. Hindi na makatatagal sa kanyang paranola. Kung ganyan, ano ang nalalaman? Kapitan Balbas. Ito, ikaw ay aming babayaran. Kung tutulungan ang mungha. Baba mo yung pasan at halimilan ang mungha. Nakahabag akong kulay. Hindi ako sumusuway. Sige, lada. Aking buong akala tanto ito ay Diyos nga, kaya maganda ang nasa sa nagpakot, nag-anya